Grabe ng chismis kay Miss Silvestre, no? Sa tingin mo, totoo kayo may relasyon sila ng head natin? Ang kapalat sama naman niya kung totoo. Kawawang pamilya ni Sir kung nagkataon. Napakagatlabi si Abby nang marinig niya mula sa cubicle ang chismisa ng kanyang dalawang office mates sa loob ng ladies room ng opisina. Na makasiguro nakaalis na ang dalawa, maingat ang binuksan ng pinto ng cubicle saka humarap sa salamin. Nitong mga nakarang araw lalong tumindi ang mga letters at chismis sa kanya. Ang pinakabago nga ay ang pagkakaroon niya umano ng relasyon sa boss niyang pamilyado na. Sigurado siyang si Sandra na nasa likod ng mga iyon, na kaya niyang tiisin ang mga una nitong atake, but this? Huminga ng malalim si Abigail para pahupain ang galit. How dare he? She was seething in anger. Ano ang karapatan nitong mandamin ibang tao sa gulo nila? Hindi sinasadya, sumagi sa isip niya nangyari noong karang linggo nang dinala nila sa ospital ang batang tinulungan nila sa kali ng Makati. Sandra had helped her then, even donated his own blood for the child. Inis na ibinaling ni Abby ang isip sa iba. Hindi siya dapat humanga sa ginawa nitong iyon. Sandra was a mean, chauvinist, capitalist pig. Kailangan niyang i-focus ang image ng binata sa isang side lang. She could not afford to see gray areas or else she would not be able to fight him. And fight him, she would. Sobra ng ginawa nito. Hindi niya hayaang may madami na ibang tao sa gulo nila. She had to stop him. There you are, Sander. I was looking for you all over the place. Matamis nang nitian ni Abigail ang binata, kasabay ng masayang paghawak sa braso nito. Pagkatapos ginitian din niya mga kasama nito sa mesa na puro business associates. Sander, who could this lovely lady here be? Hindi nakalagpas kay Abby ang halong Marisha nang titig sa kanya na lalaki nagsalita. Well, what did she expect? Birds of the same feather flock together, diba? Of course, mga kauni ni Sandra nasa party na yon. It was after all the 76th anniversary of Atlantis Hotel. Sa gabi rin yun, formal na pinakilala si Sander as the next CEO of the company. Natural lang na mga kapwa nitong greedy and womanizing businessmen ang naroon. I'm her fiancé, Abigail Silvestre. Nakangiting pakilala niya sa sarili. Oh, is that true? Makahulog ang sinipat siya ng magandang babae mula ulo hanggang paa. Nakatayo to malapit kay Sander. Yes. Kulag-gulat to sa pagdating niya, mabilis itong napatakpan iyon. By now, alam na niya kung gaano kagaling na aktor ang binata. Magalang siyang pinakilala nito sa lahat ng kasama nito. Everyone, this is my bride. Are you enjoying the party, my dear fiancé? He asked her sweetly despite the sharp look in her eyes. He put his mouth close to her ear and whispered, What the hell are you up to, little witch? Abigail chuckled. I'm here to pay you back, with interest, my dear fiancé, he repeated while still smiling. So, what are we talking about here? He quickly turned to the group before the man could come up with a rebuttal. Business, of course. Trina Salvador, heiress of the Salvador Group, which has a chain of supermarkets in the country, and the same woman who was next to Sander earlier, answered flatly. You mean, you're talking about how you augment your humongous profits out of the blood and sweat of your employees? He said, smiling. He saw Sander's smile turn into a grimace. What do you imply, Miss Silvestre? Trina did not bother to hide his coldness and hostility towards her. Come to think of it, since earlier he introduced himself as Sander's fiancé, is now hostile to him. Abby smelled something fishy. Oh, I didn't mean anything. I just think that your company has a big problem, Miss Salvador. As I recall, you have a case with the dolly, right? You are not paying the SSS and PhilHealth of your employees, right? Not only that, you also have a case with the BIR for tax evasion. So I just thought that when you said you were talking about business, you were talking about how you treat your employees despicably. Niloloko nyo at ginagatasan ng sobra mga empleyado nyo, pati na rin ng mga mamamayang Pilipino sa hindi ninyo pagsunod sa batas. That's how you do business, right? Muntik nang mapatawa na malakas si Abigail na makita ang frozen expression ni Sander. Horrified naman na ekspresyon ng business associates ito. Damn, she was enjoying this. If you'll excuse me. Bago pa matapos si Sander nang sasabihin, pinutol na ito ng dalaga. How about you, Mr. De Leon? Baling niya sa middle-aged man na kasalukuyang CEO ng isang oil corporation. You keep saying that you can't bring down the prices of oil drastically. I wonder why, samantalang ang baba na ng presyo ng langis sa international market. How come kapag tumataas ang oil price sa labas, mabilis pa sa alas 4 na sumusunod kayo? But if it's the opposite, ang dami nyo ng dahilan. Magkano nga ulit ang profit nyo this year? $27.6 billion. She said disgustedly. My God! And then pinagpipilitan yung loss from other recoveries? Talk about being a scumbag. Is that what you're talking about? If you'll excuse us, my fiancé is not feeling very well.
Mabilis siyang hinila ni Sander palayo sa grupo. "You're gonna pay for this," he said through gritted teeth as he dragged her away from the horrified group. Abigail Silvestre could not help but smiling. Gosh, ang tagal mo na nung huli siyang umiti ng ganito. Nagigilty siya ng konti dahil masyado siyang rude sa mga negosyanteng yun. Ngunit sa kabilang banda, she felt darn victorious. Alam mo ba kung gaano ka-importante yung mga taong ininsulto mo? Kontrolado ang boses ni Sander. Nasa hallway sila sa labas ng function hall kung saan naroon ng mga bisita. Alam mo ba kung gaano kalaking emotional damage ang ginawa mo sa pamilya ng boss ko? Balik niya. This time wala nang ngiti sa mga labi niya. I bet sa tingin mo walang kwenta yun kumpara sa damage na ginawa ko sa business relationship mo sa mga associates mo, di ba? Hindi na niya napigilan ang pagtaas ng boses ng kaunti. I will tell you something, Sander. Wala akong pakialam if you want to hurt me, but don't you dare hurt other people to get to me. Mariin niyang pahayag. Sander merely smiled condescendingly. Oh, how scary! Anong gagawin mo, Abigail? Have you tried googling yourself in the net, Sander? Tanong niya rito out of the blue. What? Gumiti ang dalaga na makita ang confusion sa mukha ng kausap. You should. Magugulat ka sa mababasa mo. What the hell are you saying? My. Heaven ang feeling na makitang natutulilo si Sander Del Fiero. Bumuntong hininga si Abby. Alam mo bang mas mahaba pa sa Vietnam War ang chronicles ng escapades mo sa internet? You should really be careful. Prominent ka. You are rich and all. What's more, you've been to different countries kaya naman pinagpepesan ka ng chismis sa net. Take note, multiracial pa mga nagsusulat tungkol sa'yo. What the hell are you saying? Ulit pa nito. Napalaki ang mga mata ni Abby as she find an exaggerated look of surprise. Hindi mo alam? Well, yung mga babaeng nakasama mo lang naman are so happy having spending the night with you that they blog about their experiences with you. Kulang lang ilagay ka nila sa Wikipedia under the tag Sexual Experiences, Sander Del Fiero. You should really read their write-ups and comments. It's quite, colorful, she said as if she was examining a marvelous work of art. Prices na nakita niyang horrified look sa mukha ng gwapong binata. Serves him right. Grabe. Hindi makapaniwala si Abigail na ganun karami babaeng na involved dito. If it's any consolation, wala kang video. Well, at least walang nasa net. Anyway, Sander, kasama si Gina Salvador sa mga babaeng nakasama mo, diba? She smiled. Sa palagay mo, nabasa na kaya ni Uncle Gilbert, ha, Sander? He glared at her. Oh, this was really fun. You dare. Sasabihin ko talaga, gago ka. She hissed. Itigil mo ang chismis sa office ko or I swear, aatakihin ng puso ang almost saintly conservative father mo sa malalaman niya tungkol sa'yo. She glared back at him sa mabilis naglakad palayo. Then she started counting mentally. 1, 2, 3, 4, 5. Sandali! Napangiti si Abby sa sarili na marinig ang pagtawag ng binata. That was fast. Akala niya aabutin ng 10 seconds bago ito mag-give in. It looked like he really cared about his father after all. Mataray niyang nalingon ito. He appeared like a trapped animal. Naglakad to palapit sa kanya. I thought you said I was childish. Ano sa tingin mong ginagawa mo ngayon? Nagkibit balikat lang siya. Minsan kailangan mo i-sacrifice ang ilan sa mga life policies mo dahil may mas mahalagang bagay na kailangan pang alagaan, like protecting other people from being hurt. Oh, I'm sorry kung hindi mo naiintindihan yun. Nakalimutan kong you are a self-centered, uncaring, indifferent, inhumane bastard na walang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao basta makuha mo lang gusto mo. She said matter-of-factly. Talagang gusto mong dumaldal, no? Ngilitian niya lamang ito. Talking has always been one of my talents. Gusto mo, gamitin ko ang talent ko sa dad mo? Akmang tatalikod na naman siya nang hiklatin ni Sander ang braso niya. He glowered at her again. Ngunit maya-maya tila sumusukong bumuntong hininga ito. Let's make a truce. Mahina ang suhestyon nito. Pareho lang naman ang gusto natin. Mas okay kung magtutulungan tayo kaysa magsiraan. Seryoso ito. Why should I believe you? Hamon ni Abby na bahagyang tumaas ang isang kilay. I'm a businessman, Abby. Sa business world, it's always better to earn a friend than an enemy, he said dryly. Tilitigan sa nito ng ilang segundo. Maraming dahilan para hindi niya dapat kagatin ang offer ni Sander, but she had this tendency to believe the best in people. Kaya naman mabilis siyang sumasang-ayon dito. Deal. She offered her hand upang makipag-handshake dito. Deal, he replied, then firmly took her hand in his. And that was how these two people who could not stand each other became reluctant partners. Seryoso ka? You buy much junk food? Disgusted na untag ni Abby na tinutukoy ang imported chips na nilagay ni Sander sa shopping cart niya.
Stay the hell away from my food preference. Tinulak niyang muli ang cart at kumuha ng bag of lace at cans ng Pringles. This is not healthy at all. You know what? Hindi ako pwedeng tumingin lang ng ganito. You should not eat this junk. Abby, I appreciate your concern, but I don't need your opinion. Putol niya rito. It was Sunday morning at napagpasya nila magkaroon ng kanilang first meeting para i-discuss ang strategies nila sa pagsabotage ng kanilang engagement. Sa kung anong dahilan they ended up buying groceries dahil wala palang pagkain sa unit ni Sander. Fine. Kung gusto mong kumain ng mga masirang kidneys mo, go. But at least local junk food ang bilhin mo para makatulong ka naman sa ekonomiya ng Pilipinas. With that, kinuha ni Abby ang mga important junk food at pinilik sa shelf, saka kumuha ng local chips at pinilit sa mga iyon. Xander gritted his teeth. Kanina pa sila ganito. Halos lahat ng kinuha niya imported products pinilitan ng babae ng mga locally manufactured products. Why do I have to put up with this? This is my food, my money. And this is your country. Agaw ni Abigail. Sa pagbili mo ng imported goods, employees sa ibang bansa ang tinutulungan mo. Kung tutuusin, kapareho lang naman ang quality mostly ng products natin sa kanila. Will it kill you kung Philippine manufactured product ang bibilhin mo at makakatulong ka sa mga employed ng bansa mo? Sincere na sincere ang itsura nito na para bang napaka-unreasonable at napakasama niyang tao dahil mas gusto niya ang spam ham kaysa pure foods luncheon meat. Napapikit si Sander in frustration. This woman is really killing him. Fine, he said hotly, saka ay tinulak ang cart nang may malapitan silang employee ng grocery. Pabalang na tinanong ito ni Sander kung nasaan ang isang brand ng local toothpaste. Mabilis naman iyong sinagot ng empleyado. Inis na tinulak na ulit ito papalayo ng cart. Salamat, narinig niyang sabi ni Abigail sa pinagtanungan nila. Nang maabutan siya ay nagsermo na ito. That's basic manners, you know? You say thank you kapag may taong tumulong sa'yo. You say please kapag may pinapakiusap ka and you say sorry kapag may nasaktan ka. Hindi ba yung tinuro ng tatay mo? Medyo may inis sa boses ng dalaga. Sander could not believe it. Ito pa ngayon ang may ganang mainis? Pasensya na. Unlike your father who seemed like a very dedicated and hands-on father to you, ang tatay ko'y masyadong busy sa negosyo namin at halos hindi ko siya nakikita nang lumalaki ako. He's fat. Oh! Hindi niya inaasahan ang tono ng boses ito. It was apologetic. He didn't like it. Tatoong halos wala ng oras sa kanya si Victor mula pagkabata, but he sure did not want anyone pitying him for that. Sinabi nilang iyon for sarcasm. Isa pa, he did not want any other emotions other than genuine malice and animosity sa pagitan ni Abigail Silvestre. There should not be any concern sa pagitan nila. Dapat plain business lamang ang meron sila at yun ang isasabotahe ang kanilang engagement. I'm sorry, I didn't mean to say that. Apologetic pa rin ang boses ito. You say sorry kapag may nasaktan ka. Narinig na ulit sa isip ang sinabi nito kanina. He did not like this. What's with the look? Sander asked suspiciously. Nothing. Tanggi ni Abby habang tinutulungan ang lalaki na ayusin ang banilang groceries sa kitchen cabinet nito. You are a terrible liar. Alam mo ba yon? He said dryly. Hindi na iwasan ni Abigail na tingnan ito as if she was hurt. Napailing lang si Sander. Fine, sabi ni Abby. It's just that it's creepy being here sa pant mo pagkatapos sa mga nabasa kong article sa net tungkol sa'yo. She shuddered in a mix of disgust and disbelief. Look, I don't mean anything bad, pero yung mga sinulat ng mga naging girlfriends mo, they are so detailed. It's so shocking. And being here kinda icks me out thinking na ginawa niyo yun dito. It could have been right here, at this counter. Natigilan siya na makita nakakalokong ekspresyon ng binata. What? Namumula niyang tanong. You have a very creative imagination. Lalo siyang namula. Well, I can't help it. Saan planeta ka ba lumaki? You should know by now na at least 75% ng mga nababasa mo sa net ay hindi totoo. Ano ba yung mga sources mo? Chismis lang, di ba? Patuloy ito sa pag-ayos ng groceries. Yeah, pero bakit takot kang malaman ng dad mo? Di ba ibig sabihin lang nun totoo yung iba ron? Natigilan ito. Bingo! Bingo! Napangisi si Abigail. Alam mo, Sander, ang dali mong basahin. He glared at her. Una, hindi ko girlfriend sa mga yon. Those are women I spend a night or two with. Ang relasyon ko sa kanila purely physical, and I never pretended it to be otherwise. Sa simula pa lang sinasabi ko na agad ko anong gusto ko at kung anong kaya ko ibigay. I never sweet talk to anyone, and I never led any woman on thinking that they could get anything more from me. I never lied to them. Pangalawa, I never bring women to my residence. Kapag ginawa ko, iniisipin nila that there's something deeper to what we have. Kaya itigil mong pag-i-imagine mo ng kung ano-ano sa loob ng pad ko. This place is clean. Nagkibit balikat lang si Abigail. What?
Walang sarcastic remark? Kinuha ni Sander ang take-out food nila sa restaurant kanina at nagkain sa mesa. Well, sinabi mo nga, those women knew what you wanted and what you can only give. At pumayag sila. Sa impression ko sa mga article na sinulat nila, mukhang ganun nga ang setup ninyo. So they're not really bitter about it. I suppose that's their choice, kaya ano namang sarcastic remark ang pwede kong ibigay ron. Malalaki na sila. Alam na nila ang ginagawa nila. Wait, aren't you the almighty queen of morality? Ang champion ng righteousness at defender ng justice? Naguguluhan pero sarcastic pa rin ang tono ng boses ng binata. Naniniwala ako sa free will. I respect people's choice as long as hindi yung tumatapak sa rights ng iba o nakakasakit ng iba. Sa kaso niyo, sa tingin ko, wala namang nasaktan. It was consensual. Pareho kayo may sapat na kapasidad para magdesisyon para sa sarili niyo, so wala akong masasabi doon. I may think morally improper ang setup ninyo, but that's my belief. Hindi ko pwedeng i-impose ang belief ko sa iba. One of the most important thing is respect, and I should respect others' preferences given, of course, sabi ko nga kanina, na hindi naman natatapakan sa rights ng iba at hindi ka nakakasakit na ibang tao. Yeah, I heard you. Dugtong ni Sander. Naayos na nila ang mesa at umupo na para kumain ng lunch. How come hindi mo respeto ang preference ko sa pagkain at pinilit mong locally manufactured goods ang bibilhin ko? Binuksan ng binata ang canned soft drinks at pinasa kay Abigail ang canned pineapple juice. You really should not drink much sodas. Walang redeeming factor na makukuha sa pag-inom niyan. Unhealthy talaga. Saad ang dalaga na tila hindi narinig ang tanong niya. Hindi napigilan ni Sander ang pagtawa. There, ayan ka na naman. Sabi mo, respect other preference. Ano to? Nagkibit balikat ng si Abby. Kinuha ang malinilitong maliit na box at ipinatong sa mesa. Akin na yung lid ng soft drink can mo. Pwedeng gamitin yan sa paggawa ng wheelchair. Ilagay mo rito, ha? Tinanggal nito ang lid ng canned pineapple drink nito at nilagay sa box. Hindi kita pinilit na bumili ng locally manufactured goods. I merely advised you. Nagsimula nitong kumain. Napailing na lamang si Sander. So, eto ang plano. My father loves intelligent women pero malakas pa rin ang pagiging conservative niya. Against siya sa abortion, artificial birth control, divorce, sa premarital You knew that? Bulalas ni Abby. Yet you had all those escapades? Napatigil siya na makita ang matalon na tingin ng binata. Napangiwi lang siya. Okay. Sorry. Tao lang. Sige na. Go on with the plan. Talk about divorce at premarital at sabihin mo na agree ka doon. That should take my father off. Imporma nito. Matamis nang natian ni Abigail si Victor Del Fiero habang nagpe-playback sa isip niya mga pinag-usapan ni Sander noong araw na iyon on how she could change his father's mind with regards to the engagement. Kailangan daw muna ma-turn off sa kanyang matanda. Nakaupo sila sa mahabang mesa sa dining room ng Del Fiero Mansion. Nandoon sila ng sariling ama para mag-dinner sa bahay ng mga ito. So, Uncle, tawag niya sa tatay ni Sander habang siniserve sa kanilang appetizer. Ano pong stand niyo sa reproductive health bill sa Congress? Tila nagulat sa tanong niya, pero nagawa pa rin ibahagi ang opinyon. Well, I'm a devoted Christian, Iha. Kaya naturally, I am against artificial birth control. Hindi natin kailangan yon. Pwede namang natural method ang gagawin ng mag-asawa. Mahinahong paliwanag nito. Pero Uncle Gilbert, natural method requires a lot of patience. Kailangan na matinding disiplina at pagtitimpi. Don't you think it's quite unreasonable to ask these things sa mga tao who work so hard every day? I don't want to sound condescending, pero para sa mga taong grabe ko magtrabaho, it's like a way to relieve stress. It's very difficult na pigilan yung urge na yun at i-impose sa kanila na maghintay. Don't you think so, Uncle? Well, Iha, kasi coupling is for procreation. It shouldn't be a way to relieve stress. Nagpatuloy ito sa pagsubo ng soup. It's for procreation noon dahil Christians were persecuted kaya kailangan magparami. Pero ngayon that's not the case. I don't think we need to procreate that much anymore, especially sobrang lumulobo ng population natin. Halatang uncomfortable ng tatay ni Sanders sa conversation. Pasimpleng salilya pa ni Abigail ang binata. Nasa ekspresyon nito ang, go on, you're on the right track. Akmang may sasabihin pa siya pero nauna na si Mr. Del Fiero. Alam mo, Iha, you might be just right. May admiration sa ekspresyon ng mukha nito. Sabay pa silang muntik mabulunan ni Sander. What the? Mabilis siyang tumingin ulit sa fiancé. Nasa mukha nito ang mensaheng, go on. Sige lang, keep on talking. He even nodded a little for reinforcement. Ibinalik niya ang tingin sa dad nito. What about premarital sex, Uncle? Mabilis niyang usisa. Well, tell me about your opinion, Iha. I'm sure your thoughts are very enlightening. Nilingon nito ang kaibigan.
I really like talking to your daughter, Alejandro. She makes me see perspective that I never even considered before. She is really bright. Nakangiti ito. Helpless na nagkatinginan sina Sandra at Abby. Your father is determined to love me even if I'm the devil incarnate. Abigail said exasperatedly habang nakaupo sa sofa sa living room ng pad ni Sander. Ibinagsak niya ang katawan sa tabi nito at inabot sa dalaga ang canned pineapple juice. Sabay nilang binuksan ang canned drinks nila at sabay rin nilang nilagay ang lid nito sa box sa balin ni Abigail noon. Para nakaprogram siya na magustuhan ako no matter what. Angal ulit ito. Totoo yon. 3 linggo nang lumipas mula nung una na lang pagplanuhan ang pagsabotay ng kanilang engagement at kung ano na rin ang mga sinubukan nila. Ginawa na ni Abby ang halos lahat ng alam nilang ayaw ng ama ni Sander, pero walang epekto. Sander's father agreed with everything she said at nakahanap nito na excuses sa mga uncouth behavior ng babae. Mabuti pang dad ko medyo na-turn off na sa'yo with all your talks about business and profits. Nakakita mo ba how his face turned sour sa pagiging hardcore capitalist mo? Sabi niya saka uminom ng pineapple juice. Bumantong hininga si Sander. Pero it's not enough kung dad mo lang matu-turn off. Kailangan pareho sila. Hindi sisirain ni Tito Alejandro engagement kung determinado pa rin ang dad ko. Sa pagkakataon yun, sabay sila napabuntong hininga. Tama ka. My father is programmed to like you no matter what. Tatanggapin nga niya kahit ano ka pa. Para lang to pa rin ang pangako ni mommy. Napatingin si Abigail sa kaharap. Ano ba yung narinig niya sa boses ito? Was it bitterness laced with sarcasm? Well, ganoon talaga. Our dads love our moms very much. She said in a matter-of-fact tone. Yeah, love them so much to the point that there's little space their own kind in their hearts to love anybody else. Natigilan siya sa comment ni Sander. Tinignan niya ito. There was cold and defiant look on his face. That's not fair, Sander. Mahal din nila tayo, she replied. Nagkibit balikat lang to. Siguro sa kaso mo, but that's not the case with my father. Kaswal ang pagkakasabi nito na para bang nagkukomento lang tungkol sa weather. Lumagok to ng beer mula sa kanahawak. The only person my dad loves is my mother. He only loves me dahil anak ako ng babaeng mahal niya. Abby smiled. Alam mo, sa tingin ko, kaya din naman ang kaso ko eh. Laging sinasabi ni daddy na kamukha ko raw mommy. I guess totoo yun. Looking at the pictures of my mom, lumapad ang ngiti niya. You should see our house. Kahit saan ka tumingin, may picture niya. Tinignan niya ang binata at tigilan. Sander did something she had always thought he was incapable of doing. Ngumiti ito. It was not a smirk. Yung sarcastic smile na naging trademark na ni Sander o yung practice dancing smile nito na ginagamit ng binata para at pagtakpan na maitim nitong balak. The unguarded and genuine, and for some reason hindi niya maintindihan, it felt painful for Abigail. Lucky for you. Anito as he looked away from her. Your dad likes to look at you and be with you because in a way, nakikita niyang mami mo sa'yo. Iba naman sa kaso ko eh. Ayaw ko makita ng tatay ko. Masakit para sa kanya na makita yung mga bagay na naiwan ng taong mahal niya. Yung lahat ng pictures sa mommy ko, tinanggal niya sa bahay. Niayaw niyang pag-usapan si mommy. Ganon ang klase ng pagmamahal niya. He loves my father to the core that knowing that she is gone is just too painful for him. Napailing ito. I never want to fall in love that hard. Seryoso, ang gwapo mukha ng binata. Uminom ulit si Abby ng Diyos saka pinag-isipan na sinabi nito. Alam mo, opposites talaga tayo. She said softly. Ako, I want to experience falling in love that hard, even if it means going through all those pains. Gusto ko na maka-experience sa maraming intense emotions. Yun ang point of living, di ba? To feel or else you merely existed. Tumawa si Sander. Naikisimangot naman ni Abby. Tama bang pagtawanan siya when she was all serious here? Asshole. Ani rito sa isip. You really are the most idealistic person I've ever met. Sometimes I wish I can also think the way you do. Nakangiti pa rin to. This time his smile was friendly and playful. Hindi na maiwasan ni Abby mabura ang simangot sa mukha niya. Why not try? Kiwit balikat na rito. This time his smile was friendly and playful. Hindi na naiwasan ni Abby mabura ang simangot sa mukha niya. Why not try? Kiwit balikat na rito. Nakangiting umiling naman ang binata. Inunat ni Abby ang mga kamay niya at binasahin ng konti and on his lips right now was wistful, unguarded, and genuine. And for some reason hindi niya maintindihan, it felt painful for Abigail. Lucky for you. Anito as he looked away from her. Your dad likes you. Look at you and be with you because in a way, nakikita niyang mami mo sa'yo. Iba naman sa kaso ko eh. Why not try?
Kibit balikat na rito. Nakangiting umaling ang binata. Inunat ni Abby ang mga kamay at minasahin ng kaunti ang leeg. Muscle pains? Narinig niyang tanong ni Sander. Yeah. Sa orphanage kasi ginawa yung birthday ng isang kaibigan namin kahapon and we played with the kids. Tumawa siya na maalala mga kakulitan ng mga bata roon. Sobrang hyper ng mga bata. We played all day long at nabigla yata mga katawan ko. Let me help you. He reached for Abby's shoulders and started massaging them gently. His fingers adeptly stroked the sore and tense muscles for her neck and shoulders. Wow, you're good. Napayuko siya para bigyan pa ng access ang kamay nito. Saan ka natuto nito? My elementary teacher told us that massaging is a good way to relieve stress. I tried to learn some more sa mga books noon. Why did you want to learn? Don't tell me bata ka pa lang. Perverted ka na and you want to use massaging to turn girls on. Aray! Hiyaw niya nang diinan ng binata mga daliri sa balat niya. I did that for my father, he said icily. Sorry, to naman di na mabiro. Natatawang aniya. Ipinagpatuloy nito ang pagmamasahe sa balikat niya. Napatingin si Abby sa mga airplane figures na nakasabit sa isang side ng siling ni Sander. Hey Sander, mahal ba niyang airplane figures na yan? Si Nicholas kasi yung bata na nakita natin sa Makati. He was sent to a home and I was assigned to him. He said he wanted to be a pilot at marami rin sa mga bata sa home na yon ang gusto maging piloto. So I thought I could give them something like that sa Pasko. Yeah, mahal yan kasi custom made. But if you want my spare parts pa yata ako dyan, i-assemble ko lang and I'll give it to you for a low price. She snorted. Kala ko pa naman free na. Si Sander ang nag-snort. Wake up, Abby. Wala nang free ngayon. Mabuti nga't bibigyan ka ng discount. Abby rolled her eyes. Why do you have that many airplane models anyway? May spare parts ka pa. Pati may trucks and battleship models ka rin sa kitchen. May fixation ka ba sa toys or something? I wanted to be a toy designer. Patuloy lang ang paggalaw ng kamay nito sa balikat niya. Ilang segundo silang natahimik. Kung hindi mo itatanong kung bakit hindi ako naging toy designer? Si Sander. No, I already know the answer. Simpleng sagot niya. At ano naman yon? Nawala akong sariling desisyon at tinayaan ko lang ang dad ko na magdesisyon para sa future ko? Bumalik ang sarcastic at defensive mode nito. Naghibit balikat lang si Abby. No, I think you did that simply because you love your father. Natigilan to. Their gazes met. I'm right, diba? Smug siyang umiti dito. He just snorted again at ulit ang pagmamasahe sa balikat niya. Whatever, he said. Akmang kukunin ni Sander ang lata ng spaghetti sauce na made in the Philippines mula sa shelf ng grocery store at ilalagay sa cart niya na biglang matigilan siya. Napapikit siya at napabuntong hininga. Nagmulat pagkatapos ay tinignan ng mga produkto na nakadisplay sa shelf. He gave out a sigh again bago tinuloy ang pagkuha doon sa locally manufactured sauce at inilagay sa cart. He was somewhat exasperated about himself. It had been about a month and a half simula nang choose sila ni Abby and by now, halos parang narinig na niya sa ulo niya ang boses nito, pestering him sa tuwing bumibili siya ng kahit na ano. Alam din niyang hindi titigil ang boses ito sa ulo niya hanggang hindi niya yun sinusunod. Damn that woman! Pati utak na na-invade na at doon na siya ninanag. Nagkibit balikat na lang siya at pinag-isipan ng todo ang maliit na dilema na yon. Pumunta naman siya sa section ng drinks at kumuha ng maraming lata ng pineapple juice para kay Abby. Dahil madalas sila nagmi-meet para sa pagpaplano ng mga strategies, she would usually go to his pad kaya nasa isip niya ang preferences ito sa pagkain kapag namimili. Strange. It's like having a girlfriend, he muttered to himself. Nagpatuloy siya sa pagkuha ng mga kailangan na mag-ring ang cellphone niya. Hello? Tanong niya agad sa kabilang linya. Sir Sander, si Manang Lisa po ito. Ang daddy niyo po kasi inatake sa puso kaya sinugod na po namin siya sa St. Luke's Hospital. Pinanlamigan siya ng buong katawan. Sige, pupunta na ako. Mabilis niyang ibinulsa ang telepono at mabilis na naglakad palabas ng store. Iniwan niya ang cart at ang mga bibilhin dapat ng mga groceries.